Guys, so today's video, i-ano ko po kayo, ipapakita ko po sa inyo lahat ng mga fidgets ko, mga fidgets DIY at yung mga ginagawa kong fidgets. Ito na po. Ayan na po guys. So, ito ay nasa laman. So, nasa loob pa sila. So, first po ay may Oreo po dito na squishy. And, ayan po guys. Squishy po siya guys. Ayan, Oreo. Tapos, squishy siya. And then, ito din, squishy din siya na may sprinkles. May pangalan to siya guys, kasi nakalimutan ko na kasi ginawa ko to dati ni Kia. So, respond ko sa Kia guys. So, may ganito rin siya, pero iba na design yun. Mas maganda sa akin, no? Ganun, tsaka lang. And then, next ay itong fake puppet. Nalalagyan siya ng clay, pero wala na kasi kaming clay guys. Kaya ginawa ko siyang puppet. And then, ito din ay mga mochi. Ayun, nilagay ko yun. Mga malilit lang siya na balloon. Kanina ko ito ginawa. And ito na guys. Kulangan natin. Tchanan! So, ito po yung mga mochi nila. May pink and pink siya guys. And yellow, and then green. And ito na po yung pinakamalaki. Buksan natin. Ayan na po. So first ay may color marbles na tayo dito. So totoo po siya. Sa billiard ko to kasi nawala na yung billiard. And then ito fiction ay box siya. Lalagyanan ko pag may mag-order na mga marbles. Ito ko lalagay. Yan. Ito lang guys. Ito po. Yan. Nalagyan ko ito ng marbles. Diyan. So, ayan lang po siya. And then, ito squishy din siya na emoji. And then, ito ay beads. Sa bracelet ko to kasi nasira na din siya. And then, panglaruan lang siya guys. Kasi pupunta yung cousin ko dito. Pinsan ko. And ito yung bibigay ko sa kanya. And then, ito. Hindi ko alam ano name niya. Pero ginagawa ko siyang tangle. So, ano siya? Ganito din siya. Mga ganan. So, may gagawin ka mga shape. And ito, last but not the least, itong tangle na fake. So, ginawa ko siya ganina. And, gagawa pa ako ng stress ball. Kaso nga, wala na akong time. And, gabi na rin, guys. So, ayan, abangan na lang bukas. Magko-collection tayo ng mga fidgets. At gagawa rin tayo ng mga fidgets. And, ito na lahat ng mga fidgets natin. At kung gusto niyo pa na marami, comment kayo kung ano ipapatutorial niyo sa akin. Bye, guys!